channel. And today, na ako'y i-review, first impression review sa isa ka product. So, this is, talaga siguro, ipalit na ko sa Watsons. This is Maybelline new Sensational Liquid Matte Liptint. Uy, curfew naman ay. Curfew na. So, Maybelline New York, karo ba? Sensational Liquid Matte Liptint. And ang shade na akong gipalit is Soft Wine. Sorry sa akong kukuha. Pag ikukakuan sa akong kukugid. Buka pa kuan sa akong nails. But, anyway, ang importante, ang product man na mag-review, no? So, ato yung open, ha? Okay. This product contains, hindi na ako makita. Hindi na ako makita ang iyang ml. Where are you? This product contains 0.24 fluid ounces or 7 ml of the product. So, not bad. Ang iyang price ani is $219. And napalit na ko niya sa Watsons. So, ang iyang claim is intense yet weightless soft matte lip tint. Feels so light like you're not wearing lipstick. Mo ba? Chikaho na to na unya kung tinuod bagi ka ni, no? So, our blendable formula is made with micronized powder technology for a non-sticky, non-drying, and weightless feel on the lips. So, ang iyang claim is para itong masabtan og ayon, no? Kaya in English man, no? Ang iyang gi-claim is weightless. Hagkap siya sa paminaw, sa lips. Hagkap siya sa kuan, kanang sa feels, and kanang dili daw siya kanang kuan sunay kanang dili ko na siya ga-dry sa lips, then mura siya powder matte. So inana yang gi-claim. So ato listingan no listingan to padol ko sa inyo para light sana ba, okay ra dolo ko sa inyo para dali ra ba kita na ba. May ako i-swatch sa inyo ito ba nga na dili siya lip tint, pero siguro kung i-full na ko ni ana baga pa siya mga loves. As you can see, baga siya siya ganang liquid matte lipstick lang na soft matte liquid lipstick. Mo kanang familiar mo sa NYX na soft matte liquid lipstick. Inaniragad siya. Hindi siya sticky. Hindi siya sticky and okay ra siya kung gusto nimo kanatong liquid lipstick matte pero di ka gusto kanatong mo kuan ka mo tag siminto nga mo na kay ga anaon mo musagapsap pangit kayo. So kani siya okay lang, wala kay ma-feel nga anything as of now. Weightless pa siya, pero later ako ipakita sa inyo ang yung wear test na mga clip kung unsa siya pag kuan kanang kagi full man gud to nako gi-full nako siya og kanang apply ginani lang gyud nako per liter akong isang ihimuon na murag lip tint, no? So ako ipakita sa inyo kung unsa siya, kung lip tint application kung okay ra pud siya tan-awon sa lips. Pero so far wala koy mirror, no? Gitan-aw lang ako ang kamo, no? Okay lang, dili siya sticky, dili pud siya bugat sa pamati, and ang yung scent, wait lang, ato malimtan tong scent ani. More siya kanang candy nga vanilla-ish. Staple na sa kung naan na mo'y Maybelline nga powder mattes bitaw or creamy mattes, inana ra gyud po siya scent. So, wait, atong iyon ang kong light, ha. Solid yung color. Solid yung color and
nice siya. Soft wine is so nice. Bagay sa... Muna kung mga gusto ka ng mga color, mga dark, maroony, reddish kind of lip color. So, ako ipakita karon ang next clip na ako ni siyang i-wear test, and see you later sa mga loves para sa ako ang final nga verdict ani nga product. So, see you later. It's already 11:31 in the morning. Akong gi-wear test ang Sensational Liquid Matte from Maybelline, New York. Dili siya lip tint. Soft matte na liquid lipstick matte. So, ato ni i-test kung unsa siya kalig-on, kung unsa siya ka nindot. Pero as of now, okay pa man. Opaque kaya sa akong lips. Kuan, dili siya sticky. Lightweight siya. So, mukhaon taon niya atong testingan kung sayang ang durability, char. Yung iyang longevity pod. So, see you later, guys. Balik ko for final check-in. First and final check-in. So, wait lang atong payagan para makita ninyong katag ana. Nakauli na ko. Nabiyahe manggugko gikan El Salvador paingon diri. So, ang gigamit na to katong Maybelline. Singaan to eh. Basta katong lip tint, Sensational lip tint. Muna ni siya nitabo from 12. After 5 hours, muna siya situation. Wala nang ilalom. Share na lang sa babaw. Wala na gid siya. Kailangan na gid siya i-retouch, pero dili na ko mag-retouch kay ako na ning tanggalon na akong makeup. So, mura niya akong verdict, no? Mura siya inyong regular nga soft matte lip cream bitaw. Dili ka siya inanakalong lasting. Siguro kung kaon mo, after mo kaon na gid siya, matanggal gid siya kay ganina nagkaon ko toroon. Nag-transfer diri sa cellophane, no? As you can see, nag-red ang kuan cellophane sa toron. So, then nag-inom ko water, and unfortunately, i-transfer sa bottle cap ang lipstick. So, dili siya inanakalong lasting. Then, kiss proof ba? Ay, naa siya marks. So, dili siya kiss proof. Pero lightweight siya. So, para ni sa mga gusto og matte lipstick nga dili bugat and okay kaayo sa inyong lips, ito comfortable. Kung ingon mga love sa aside day sa inanin na siya yung sistema, pero dili man siya dautan gid tayo na tint lang siya. So, mo siguro ambot pasabot sa ilang gingon nga lip tint no nga kuan kanang more siya soft matte liquid lipstick, pero pagka after few hours na drinking and eating, may wala din siyang tint. Muna siguro, pero okay, decent ra. Okay ra siya. So, kita-kita ta later sa final clip. Tanan niyo mga loves, no? Ang inyong wear test, no? So, dili siya inana ka long lasting na kani siya nga type of liquid lipstick. Kung familiar mo sa NYX soft matte lip cream, inana ra gid siya kung imo siya i-full apply sa imong lips, no? So, dili siya na nakalong lasting. Isa na mo kakaon, na rin siya transfer, and kanang kung makainom kag water, na asid siya sa water. So, wait lang, mangita ko water diri ha. I-try ginato ba? I-try ginato og unsa ba gyud? Transfer ba gyud siya, mainom kog water, no? Na akong water there. Sa wait lang. Open. Tara. Naagi siya transfer mga loves. Siya transfer pero dili ka siya inanak ko. Wait lang, makita ba sa akong camera? My God. Wait, i-focus na to ha. Now, yan transfer. Bantay mo sa red. Transfer na. Na-transfer sa water bottle.
i-try na to og kiss proof ba? Or feeling na ko dili sa mga ilan nga type kay pero yeah, para sa inyo. Wait lang. So sad. Dili siya para ng mga long-lasting kanang kuan, mga liquid lipstick. So, saan mo dudod yung mga mong lips? Ligid siya. So, ba ng dogs? Uy, wait na mga lips. Ayaw mo ka-disturba ng mga dogs. So, importante, chika ta karon no. So, my god, dili gid siya. Naagad siya transfer. Naagad siya transfer. Maskin ka isara. So, dili siya na nakakuan. Wait lang, atong ikuan. I-try na to ganun tong. Kaya na-claim po siya nga lip tint siya, uy. Atong taga-anong higayon nga. Ang yan lip tint. Wait lang, akong remover. Anyway, akong gigamit na remover isa katong sa mumuso nga makeup remover wipes. Muna akong ginagamit para pantanggal sa makeup. And i-try na to kung matanggal ba siya using wipes na makeup remover solution. So, borg na siya may micellar water. Ang akong style mga loves is doot na ko siya na for 5 to 8 seconds. Tapos ako na rin siya i-wipe. So, wait lang ha. Ana. Idoot na 5 to 8 seconds. Sige, tabi eh. 5 to 8 seconds tapos i-wipe nyo. Ay, dali siya matanggal mga loves. Na, knowing micellar, inyong micellar water, makatanggal siya. Kung tanggalon, wait lang. Oh, dali siya matanggal. And now, i-try na to, no? Dol ko sa inyo, i-try na to, no? Na, wash siya lip tint pagka-apply. So, ana, padulta mo, ana. Tapos, i-dip na ko ang, di ba kung usually mag-apply tag lip tint, ana naman. Dot. Oh man. Ato din siyang i-blend. Using our fingers. Sister, yaka ka. Ikaw, matunggan. Ikaw makaroon nila si Victoria na. Paspas siya mag-set. Dali ka siya mo-dry. Oh my god, dapat tayo mag-apply ka ani, no? Mag-apply ka ani, diligid ni mo siya. Pag butang, let's get apply ako. Gapot mo good kay. Check up ako. Pero well, lip tint. Nice! Ginagtan po din nga lip tint. Nice siya. So, itry na to sa nawong. Uslan man, try na to sa nawong kung okay ba siya. Pero good luck. Akong gigamit na shade is dark. So, isa lang kadat, no? Isa lang kadat. Na, paspasan. Paspasan blend. Panisa, my goodness. Don't tell my heart. Char lang. Ilan pa more? Oh my gosh. Oh my gosh. Wala, grabe siya ka-pigmented. Dark yung gawin gamit. Good. Labong ka siya pang ano, mga loves. Drunk blush, mga loves. Nistisa ka ko dari nga side. Uy, sasapi ka. Wait lang. Wait lang. Isa ka dat. Oh my god, dadag ka na. Wait lang. Kung ano to, gamay B. Gamit ang wet wipe B. Ano lang dapat. Tapos ito i-blend. Oh my god. Wait lang, kuha ka na to, palihog lang. Nadagana na ako, palihog lang. So, always give mo magamit sa inyong wipes, no? Always should mo magamit. Okay. Grabe kay siya. Labi na akong gamit na shade kay. Feeling na ko kay, di siya bagay sa checks ba? Pero, ang ubay shades sila dito, pwede kay siya. Kaya may mga lighter shades, ani daghan man ni. Kung nakapalit og whole gid nga, set gid ki. You know, poor kita. Hala, bongga, oy. Bongga, mga loves. Bongga siya. Bi, dool ko sa inyo para mas close. Hala, bongga siya pang drunk blush. Ano itong, ibutang diri. Ibutang siya diri sa nose. Ayan na siya, connecting blush. Liptint. Blush.  'Blush. More na Koreana. Koreana. So, 'di ba? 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 '
How was it? Okay siya sa cheeks. Basta, dili lang gid kay kani siya nga shade, no? Soft wine. Kani siya nga shade. Naba shade naman eh? Ay, wala. Soft wine. Kung siya ka ng dark. Kumpara sa uban mga shades bitaw. So, dapat, kuan. Pero akong tip sa inyo, mapalit mo lahi nga shade. Nga pwede siya, feeling mo, pwede siya sa imong face. Pero, para sa ako, kani, okay lang. Okay lang siya sa face. Mura kong kanang itong sun-kissed lang ang peg. Drunk blush ang peg. Ganahan ko. Actually, mas ganahan ko sa lip tint lang nga pa-effect diri oy. Na may red butang. Kaya mo siya fair. Maka-fair siya. Labi na butang po sa face Wow. So far. Ay! Taga ko na eh. Wait na, balik na sa position. So far, so good. Ang Maybelline Sensational Liquid Matte Lip Tint. Taas ang hand. Uy. So far, so good. Ganahan ko saya kay naamong good tayo mga loves diha nga mga dry lips. So, para ni sa inyo kay usually mong good pag dry lips ka, dili gid pwede sa imo ang kuan mang wood kanang matte liquid lipstick nga murag cemento feels na kana tong feeling to ni sa imong lips kay murag suyubon yung lips. So, kani siya, grabe, pwede na siya sa inyo. Oh my god, ganahan ko sa kong chicks. So, para sa ako, worth ba magpalit aning Maybelline Sensational Liquid Matte Lip Tint? Para sa ako, oo. Kung i-rate na ko ni siya, 1 being the lowest and 5 being the highest, siguro na sa mga 4. 4K. Pag pasos mo siya musit dari hindi po ko mag-check tint to kay mura na siya para sa ko ang medyo con, no? Pero ang pro sa ani is lightweight, tinuod gid ang check diri wala but diri oy tanan nagutang diri nga light gid siya, mura kag wala ka nag lipstick tinuod light gid siya. So lightweight and grabe ka bold color good akong napili. So grabe ka siya ka pigmented maski nga lip tint to, no? Tsada ka siya and worth buying. Sa imong 219 pesos, pila ka ml, 0.24 fluid ounces, not bad. So, kung gusto nimo nga mag-liquid lipstick, pero di ka gusto nga dry kay mo lips, kani imong gamiton. So, lagi mga loves, hinaot unta nakatabang ko sa inyong pag-decide kung mupalit ba mo ani or dili. So, unta dakan mo natun-an ani nga video. And dinhi ko tama, no? Ay mo kalimot og like ani nga video kung ganahan mo sa akong review. And comment mo sa ubos kung unsa man yung gusto nga makeup or skincare nga i-review nako para sa next na kong upload. And please subscribe ani nga channel aron mo lambo tang tanan, di ba? So ana lang mga loves, that's it. Thank you so much for watching and see you on my next review. So, bye-bye mga loves!